Joseph! Anim, tigilan niyo ako. Oh, go, go. 11. Sali sa Chili. Si Jackie, ilan na yan? Hindi ba yun sa ano? Ano gusto mo? Ano, kayo kayo paliwanag gusto mo dito? Oo! Go! Paano ka? Sa'yo ng pera eh. Bawal na duga. Okay, sir. Code for sir. Kuya eh, baka naman, makitagdag pa naman, oh. Hirap na kami. Kuya eh, no? Nasaan ka na? Pinakamayaman sa landar. Magdadagdag pa yan ng prices. Kulang-kulang. Ano, Julie, may nakaupo ka? Mamauna mo, Ben. John, may nilang tubig. Pakita, pagod din, no? Feminist naman. Okay! Si Kuya eh, ang magbibigay ng prizes! Si Kuya eh, ang magbibigay ng prizes! Si Kuya oh, alalahanin nyo. Nandiyan yung pinakamayaman sa San Pedro, sa Ate Marisa. Huwag kayo pasaway. I love